kayo pa lang nagpudot ni baka ngumisit kayo. Sayang mga rod tagwapo yun. Nangungay best friend. Guwapo ta kano. Nice. Nagwapo kayo. Munag kayo ni. Sumarunong kayo ikinya ko. Apa, anagam sa jay dito. Katong Tommy nila kay mo. Nilakay ko? Ay, dati na panan na. Tata lang sa ti makatagpat tao. Maraming galabi sa Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay na, sakit mo sikot kon. Sabali talaga lumakayo eh. December manay. Agpasko nga ang kwarta na. Kasya ka rin 500 nga pang Noche Buena. Duldog mo na di nakaramid na di. Ay na. Maria Yusef. Lakay! Lakay! Oy, Lakay! Awan ba mangmangag ma? Paya! Pigpig sa pangiwa mo, mga walwalisak. Kaya sa lamagi, dati pagalsam ko. Ay na, mo't pagul yung nakpailaan, among lang ako nagsakit isigot kon. At ako magagatang ka pangal sa ma. Kinami mo siguro tayo bunga ti sa lamagi. Kapag galangaw ti bunga sa lamagi tata. Try mo nga tajiramot na, tabakad na bunga na. Ate, mo't pagdamdamag na tao. Sino mang tulad ti walwalisak? Siya latan. Yung baga mata, gamang manalayng. Tapos natigigam ti walis. Walis sa mamami natanay. Kapa, ito lang ang banda, nakasampa kang tunamdaman. Tatikong ko na akong kay. Sige, walis sa mamami nata. Best friend, napik sa timatam. Ang pangit ko garod ng best friend. Ito garod nga, umawis ka nga mapangkanya da Andresen ta. Bukong konsensya na nga talagan. Para sa tao siya makukunsya mo lang ti sarili ko. Dan, Best friend. Kagkabaan ako. parehas na nga kabkaban best friend. Baka ramdamay da mangyari kanya tantoy. Best friend, nagtao kan Sige na best friend, natuturod ka. Sa best friend, natuturod ta ko. Sikaan, dati walak ka niya. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Best friend, kung sa mo tao, sublita lang naman minsanan. Garod best friend. Ito na pananda. Sino man nga tadagito nga tao, bigbiga pailaw. Best friend, nakadumakita ta. Di pag napay. Nauyo nga ta. Garod best friend. Tapay gam na nga pamahalo sika. Puskol mo rupa dagito yun, mapandapay dito eh. Partang best friend. Baka mamon na sa tao nagtako di bibida. Hapay? Napashare kayo mga pogi. Best friend. Nakanas bagayang bakat ni Andres. Umunag kayo pa lang nagpudot ni baka ngumisit kayo. Sayang mga rod tagwapo yun. Nangungay best friend. Guwapo ta kano. Nice. Nagwapo kayo. Umunag kayo ni. Sumarunong kayo ikinya ko. Sige, sige. Sira best friend. Apa, anagam sa jay dito. Katong Tommy nila kay mo. Nilakay ko? Ay, dati na panan na. Kapay na panan na. Hindi ako makibagami kanya na. Katurayan nyo biitan Napala na nga sa lamake. Gawin mo lang nga dyan. Sige, Rod. Urem lang sunan. Sige, di kayo pilindayin na. Gala lang pitdan umiyo. Ganos magam ni bakit na ya. So garod best friend. Dati na. Po, nagdakla ti tabungaw dal. Kastoy ko ma. Pero may siguro sa akin yung babae na mas kadaktal.
Nagsamul ka. Mga nataulag di tayo. Damdaman, makiniti ba tilog ko, ano eh. Yun! Tama-tama na baba. Ay ko, madyak maulain. Thank you, Lord. Ay, dasalamagi titi baba. Wow! Dapat apaw. Thank you. Pertak sumambat ah. Ay. Ay, ati titabis nga pangalsam. Permi nga ka. Makaparupangat. Ang kadam. Ang samot babam. Ay, kailangan na pa talaga umuulay. Mario Joseph. Shoo! Hey! Ha! Ho! Shoo! Best friend, mangangot ka. Pamirinda ni Bagyo na. Sukarod best friend kahit damang angot ko aja eh. Baka dapay pasot drinks na aja eh. Baka dapat kagana pa. Biskuit. Aw, giwasay. Best friend, sakto gaya mo na pantat tayo, maligaya mo na makaungat ya. Namis ni Bagyo na magayam ko na ano pa. Kahuyong. Kung anong garod na uyong, dapang uhang ratay ko. Sa tata lang sa ti makatagpat tao. Maraming kalabi sa tapatado mo pa lang manatoy. Isasaman sila inyo. Sinisip gaya ma. Best friend, nagbag mirindatan. Baka iwain na pailang. Garod best friend, baka iwa pa lang aja ko akarne. Pau, Sangko, manaw. raw, di masahin. Masahin? Nataluto na ako. Kamu lang best friend. Renta, merindatan. Natado mo siguro ito yun, makatagpat ako. Harato yan, haratiti merinda yun. Aratang best friend, sakto-sakto, mabisina ka. Uy, siya best friend, mabisina mo langan. Oo, kisti sa bayon? Tagpurot kayo na mapang dito yan. Best friend, nakuhin talaga. Nakuhin talaga. Ano? Nakuhin talaga. Pwede dito yan. Bati ka kang best friend! Best friend, urain na! Ukit ka sa bayog, subli kayo dito. Ito, tagpapagpasok kayo. Best friend, mura na ka ako! Subli kayo dito ay. Takam, patakam! Hindi na ako dalang rin ay patumin. Nagsubli na pa lang. Ano, balak na pagtakaw? Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.